Hi! You miss Mama? Meaning, if it's about it from that about and you see trees, it's out. Tapos, sakit ng ulo ko. Good morning, youngsters! It's Sunday, and it's 5:10 in the morning. Actually, kanina pa ako nagising mga 3:30. Kasi nag-edit ako ng vlog for today. And then, nagluluto na ako ng chicken wings. Menudo afritada. Kaso, lang, umiyak ito. Baka siguro narinig niya na sobrang ingay dito sa baba. So, kaya, nagising, umiyak. So, ngayon, gumagawa ako ng milk. Pero hindi ko na muna tutapusin yung aking chicken kasi gising na nga ito. Akit muna kami sa taas para makatulog din ako at makatulog din to ulit. Yeah. Umiiyak yung baby na business ni mama. Hapon, ha? So, stop ko muna to. And then, akyat kami ni Sophia. Nag-upload na pala yung ng aking vlog for today. So, hayaan ko muna yan. Ayan. Akyat muna kami mga lalabs. See? Arte-arte na. Say hi. Kiss Mama. Hi! You miss Mama? Huh? Okay, get your milk. Pick up your milk. Yay! Bye! We're going upstairs. Bye, we're going up. Hello! Andito ulit kami. We did not sleep at all. Hindi kami natulog. Kasi si Sophia ayaw nang matulog. Nag-drink siya ng gatas niya. Tapos, nakasigan na lang ang mata. Tapos, hindi na ako nakatulog kasi nag-premiere din ako kanina ng 7 o'clock. So, maraming salamat sa lahat ng nag-join at nag-spend ng time sa aming premiere kanina. Medyo nakaka-depress pa din yung bad news ko kasi hindi pa talaga namin alam kung anong mangyayari, diba? So, 2 days pa daw, at least 48 hours yung result. So, titignan natin. So, mamaya papasok pa ako ng trabaho. And, basta mamaya tignan natin kung ano yung balita or news dun sa kasama niya kasi talagang nag-positive talaga yun siya. So, maraming salamat din sa mga nagdadasal dyan. And, buti na din nakaligo ako kaagad. Yeah. Okay. So, ngayon, nagluluto tayo ng chicken menudo. And then, yung rice nakaluto na. Ito din yung babaunin ko mamaya sa trabaho. And then, ayan siya. Wala yan siyang toyo-toyo. Cubes lang nilagay ko. Tignan natin kung ano pang pwede nating mailagay. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really
Here. Mama's so for you. Yeah? Yeah? You put powder, anak. You eat this one, okay? Mama already made that dinner. Alright? 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I believe I can control. You will sleep later. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아. Yeah. 우리 헤어졌던 Breakfast for you. Your name should be Ariana. Sophia's breakfast. Yeah? What do you wear? Breakfast is Sophia French toast. Hey baby. Yeah. Here. Here, come. Here. Dinner ni Bana. 11:08 today. Yes. So, ito naman yung aking breakfast. Hey! I-change yung lubot. Hmm? Need to get some new papers done. Huh? Yeah, it's already. And then I already asked about us. The other one I also asked, what is a binnen de bebouwdecom and buiten de bebouwdecom? Meaning, if it's bebouwdecom that about and you see trees, it's outside the city. So that's the tip she gave me. And then the other one was something like binnen. Then you see a lot of trees and that. I said, okay. Oh my God. I'm so stressed, you know, baby. Hmm? Why? Hi, baby. Oh. Hmm? That's the... Hi! Mag-unbox tayo. Unbagging pala daw. Yan yung oso. Dito pala si Sophia, oh. Yan, dito. Ganun na lang. Kasi sa kanya naman to. Si Bana, pasensya na kayo maingay kasi nanood ng football. So, ito yung mga pajamas niya for this winter time. Tignan natin kung maganda. In order ko is 98. Sana magkasya. Kasi, normally yung H&M, super laki nila. Here, baby. Oh no, Dada. Oh, that's big. That's big, yeah? Size 3. Is this okay or not? That's too big. No, that's too big. It's got no feet on it, is it? No feet. There is it. Oh, really? Now all of them are 9. Oh, I have 92. Here, baby, here.
Here, anak. Here. Yeah. That one is open. Dada, look, Dada. Yeah. Yay! Your new pajamas. Well, pajamas na. Hey, Sophia. Ito. Cars 92 to it's 92 but still too big. OMG. Here, open it here. Gusto talaga ni Bana na may pajama si Sophia. Yeah, Kahit- I'm right. She needs pajamas, not t-shirts and that. Gusto talaga niya na may mga pajama talaga si Sophia. Okay. Show Dada. Wow! Wow. Okay. Here. This is too big, anak. You see? Dada, I'll just return this one. It's not nice. It's too big. I changed it to 92. What size is it? 98. Wow! What about the two-piece one? Two pieces okay. It's 92, but still big. It's better. Here, baby. Yeah, see, they're too big. Maybe That one? two-piece. Better. They don't have two pieces with fleece. This one, return this one, yeah? This is gonna be. This one, oh, you see? This is too warm for her. And it's a onesie. Yeah, it'll be fine. It just means you don't have to have the heat. I mean, she doesn't keep covered all night. Yeah, but this is... 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 Look at that baby. Tulog si Sophia. OMG. She's so comfy. No, she's doing this. Right. Just come here. Oh. She came over. Straight out. Wants to change the diaper. Kumpata. So, nakita niyo mga lalabs, nakauwi na tayo. Umuwi ako kasi masyadong daming personnel, tapos wala akong masyadong ginagawa, hindi busy. So, sabi nila sinong gusto umuwi. Sabi ko, ako. Di ba, Sunday, family day. Kasi bukas magtatrabaho pa ako hanggang Wednesday. So, sabi ko na ako. So, actually, punta tayo sa taas kasi gusto kong magbihis. Tsaka maglamos and everything bago ko hawakan si Sophia. Nakatulog daw, ngayon lang, nag-text kami ni Bana pa uwi. Pero nang re-up and everything. So, sabi ni Bana kami, pag gakos niya sa papa niya, pag yakap niya, tulog agad. Sabi ko pa, antayin kasi uwi ako. So, hindi nakapaghintay. So, alam niyo, depressed pa din ako sa nangyari. And, good news kasi nagpa-test na yung kasama namin. Sabi daw, today daw malalaman. Pero, Sunday naman, baka tomorrow na. So, sana man lang, yung maging okay. Kasi sabi din naman ng mga bossing namin na hindi daw mag-alala kasi naka-face mask naman kami. Hindi naman kami nagyakapan. Wala namang nangyari na ganun, diba? So, sabi nila, okay lang daw. Kasi yung nakahawa din daw is nung
ano pa, last week pa, Wednesday. So, wala naman siyang naramdaman. Ewan ko, bakit siya nagpa-test eh. Wala pala siyang naramdaman. Hindi ko natanong. So, tanungin ko bukas siguro. Na bakit siya nag-test eh, hindi pala siya, wala pala siyang simptomas, 'di ba? So, ngayon, gagawin natin, maligo, minom ng mainit na tubig, yung mga advice ninyo na magtuob, magtuob ka kaya ako, oh my goodness, kailangan gawin, 'di ba? So, maraming salamat sa lahat ng nag-worry, nag-pray, at saka nagtanong kung kumusta na kami. Thank you sa inyong lahat. And, yung makasama ko naman, okay naman sila, okay lang, wala namang nagpanic talaga. So, yung iba din na namin sinabihan kasi, 'di ba, para hindi magpanic, para ganun, hindi magulo. So, ngayon, hindi ako nag-break ng 4 hours, so medyo gutom. And, kausapin ko kayo mamaya pagising na si Sophia kasi ako din matutulog na. So, bawal ang sad. Bawal sa mukha ko, sad na sad. So, relax muna tayo. Okay? So, ito yung dinner ko. Kainin ko na now. Kape and dessert. Katapos ko lang kumain. Tapos, sakit ng ulo ko. Kasi, hindi ako nag-break ng 4 hours. Kasi pag 4 hours daw, dito sa trabahoan ko, wala siyang break. Pag uwi ka, pag trabaho mo 4 hours lang. Dapat nasa 5 hours may break ka na 30 minutes. So, medyo sumakit yung ulo ko talaga. Hindi na ako nasanay. Okay. Sakit, Tapos ngayon na, mabigla na naman ako kasi kumain ako ng madami. Kinain ko yung baon ko na rice. Kanina pa sana yung kakainin ko mga alas 2. Walang break, diba, na iba yung plano. Masakit yung ulo ko. Matulog muna ako mga lalabs, ha? Kaya medyo masakit yung ulo ko. Mag-chika tayo mamaya pag makagising ako. Well, tulog pa din si Sophia. Okay? Huh? Who? Yeah. I'm going to give her apple juice. This is Dada's dinner. Said one earlier. This one. Yes? Was it nice, Langga? There's potatoes. Hmm? You like it, Dada? I'll tell you when I'm finished. Mmm. For your name, ha? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지